guys! For today's video is nandito kami ngayon sa Hilton Hotel, Resorts World, Manila. So, kakain lang kami ng lunch. So, i-vlog today yung kakainin namin. So, parang magmumukbang ako and I will give a review about their food, kung masarap or hindi. Awasi, say hi! Ang kulit! Say hi! Hi! Sa inyo kung anong kinakain ko ngayon. So, I have the spring rolls, the California maki, the pizza, and fries. Of course, para kay Wesley yun. Kain ko yun, fries. So, we're just waiting for lobsters and shrimps. What's wrong? Anong chopsticks? So guys, this is the pizza. California maki. Baka. Tanong mo, best?
Broccoli. Taglima. Hindi na magkakita ng sweet. Nakatapat pabalik ba? Ang konti nga oh. Puro pats pa. Anong flavor nitong crabs? Lobster. Ay, lobster, I mean. Garlic. Garlic. Mami yung garlic. Lobster. Si Larry na. You're eating Larry. Excuse me, ma'am. Pasta bread. Thank you. Enjoy po. Alin? Walang pa kaya. Ang dami pa. Sulit talaga yan. Kanino nagmana? Mami. Ay! Sige na sir, kain na lang tayo. Baka magkagalit pa. Ay, sige, lobster na lang. Ang kulit ni Wesley, guys.
But you don't like fritter pasta? Hmm? Panilutuan ko guys si Wesley ng bolognese. Aha. Hindi na ano masyado kinakain. Bolognese pasta. Baby, no! Babag na ako. Hi guys! So, andito kami ngayon sa Okada, Manila. Hindi ko na masyado na-videohan yung mga food guys kasi na-low-bat ako. But, I hope you enjoy the mukbang kasi ako sobrang busog ko. Nakatatlong round ako ng lobster and shrimps. Hindi nga ako masyado nakapag-dessert. Hindi ko rin masyado na-videohan yung dessert. But, karamihan sa mga dessert nila is usually cream brulee, yung chocolate, white chocolate fountain, tapos cookies, what else? They have leche flan, may mga mangoes, yung toppings, tapos, ano pa ba? Yung mga graham na mga, what do you call it? Basta yung mga nasa glass na maliliit, parang ganon. Tapos, they have bibingka, puto bongbong, sapin-sapin, ayun. Tapos, may mga Filipino dishes sila guys, tulad ng mga lechon. They also have ratatouille, yun. Hindi naman yung Filipino dish, pero yung mga chicken inasal, ayun, meron sila. Tapos, meron din silang, anong tawag doon? Yun lang.